Babae ka, lalaki? Ah, babae? Gutom ka? Ay, gutom. Hindi ka pinakain. Timusun buyag man kay doing. Laki man eh. Oh, nawiran gani na. Hello. Hello. Nara na ng pilig-pilig. Hello. Hello. Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Mimi? Miming daw? Miming ba yan? Ako si Rabbit. Ako ang pangalan ko Rabbit. Hindi ako Mingming. Hindi ako Mingming. Pangalan ko. Ato, anangot-kot na. Miming. Ako, Rabbit. Rabbit yan, be. Ako si Rabbit. Ang cute pa naman niya. Isang baba. Di ba na puti dito nga rabbit na? Video ka? Ayaw. Bakit? Ha? Bakit? I-upload ko to. Ha? Friend na tayo. Friend na? Friend na? Ano friend na ta? Babae ka, lalaki? Ah, babae? Naupo. Upo. Di wag mata ming. Gray sa mata na. Gray dek tawag na. Gray sa mata. Ikaw tawag din mo ka nang nai. Gusto ka na mo, Insta. Look, I want ng boses. Ha? Bliss. Gray. Nagustuhan man niya. Alam may pusa. Malapit. Patingin ang mata mo. Lalapit mo doon.
sana. At sabi mali sa mata. Abo. Ay, ba't ang ikli ng ano mo? Buntot, kiding. Cute maniwing. Dahil na po dala. Pakita ko ka natin. Dahil na, bye-bye. Ay, huli na po. Matis-tisay. Ay, dala. Ayaw man magpaano. Hindi na mag-away. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Gutom ka? Ay, gutom. Hindi ka pinakain. Ay, ayaw. Bakit? Bakit? Ano, kawawa. Kawawa? Mura kang naligo, Ming. Naligo ka? Pumat sa shampoo. Bye-bye na. Bye-bye. Kabisaya, puntahan naman namin si Kabang. Yung masungit na pusa. Kabang, pasukin na natin mga kabisaya. Kabang. Edith. Kaya ito,